Subscribe na din kayo guys. One for all, all for one. So yung number ko mga kapatid, from 298 po ako from 7 AM po ito mga kapatid. Good morning, good morning, good morning, good morning mga kapatid. Dito kami ngayon sa Polo, Dubai. Ayan, dito sa embassy po mga kapatid. So nakikita nyo po mga kapatid, ito po yung pila po ng walk-in po. So mga kapatid, pwede na pong mag-walk-in pero kailangan po 1 day before your flight po. Kaya dapat 1 day before your flight kayo pupunta dito para ma-entertain. Kung sakali man po kapatid, ang flight nyo is Monday, so kailangan nyong pumunta po dito ng Friday. If in case naman ng Friday is holiday, pwede kayong pumunta ng Thursday kung ang flight nyo is Monday. Yun po ang halimbawa lang po yun mga kapatid. Okay? So, ayan, so nakikita nyo, so ang haba-haba ng pila ng walk-in, so mamaya ipapakita ko sa inyo mga kapatid ang pila din ng mga nagpa-appointment po. So, 'di ba? Sa haba-haba, so mga dito, andito na po mga kapatid ng mga kapatid natin dito, mga kabayan nito ng madaling araw. Parang andito na sila ata mga 1 AM po para kauna po sila para mauna silang matapos. Ayan. Kung nakikita nyo po naman ito mga kapatid, so ito po yung mga pinag-uusapan nila ang One Health Pass po. So alam po natin na medyo mahirap ang paggawa po ng One Health Pass po. Ayan po si kapatid yung nakahawak ng cellphone, siya po yung nagtuturo kung paano gumawa ng One Health Pass kasi nakagawa na po siya. So yun nga kasi flight niya bukas po. Ayan. So, they are from Isabela po, si aking kabsa. So, ayan. So, tinuturo po. So, ayan. Tawa lang sila ng tawa. Dinadaan lang sa tawa kahit mahabang-habang pila po mga kapatid. So, nakikita nyo, nakawak sila ng maraming mga requirements po. So, later on, i-discuss ko po sa inyo yung mga requirements po sa skilled worker and domestic po. So, ayan. Kung nakikita nyo na po ito mga kapatid, ito na po yung how to process One Health Pass po. So, ayan po si kapatid, yung tumusok-tusok ng cellphone, ayan. Siya po, tinuturoan po ng ating kabsat, yung nakadamit ng Colombia na she's from Isabela po, mga kapatid. So, ayan. So, tinuturoan siya kung paano gumawa ng One Health Pass. So, hindi niya makuha-kuha po. So, isa po siyang domestic helper po. So, isang katulong po mga kapatid. Ito nga po mga kapatid, nag-a-agree po ako mga kapatid na hindi pala basta-basta gumawa ng One Health Pass, especially po yung mga katulong po, yung mga domestic helpers po mga kapatid. So, mahirap po talaga lalo kung hindi naman lahat ng mga katulong is nakapag-tapos din ng college. So, mostly yung mga high school graduate po. Kahit high school graduate po, still nahirapan po sila kasi hindi po basta-basta. Isa pa, cellphone lang ang gamit sila. Buti sana kung meron pang silang kagamitan po ng mga like laptop, so madali lang po. So, dito naman po sa mga kapatid, kung nakikita nyo po dito sa kabila, ayan po yung mga pila po ng mga nagpa-appointment po. Ayan po. So, ayan. Dito naman sa kabila, ito po naman to sa harapan po, patalikod po na po yan. Ayan. So, nakikita nyo, nakaupo yung mga iba sa sobrang pagod na po. Ayan. May fight kasi napapagod sa kakapila. Ito namang dalawa sa ating kapatid. Ayan. Nakaupo na sila sa sobrang pagod. Upo po sila para makapag-relax kasi kaninang madaling araw pa sila pumila mga kapatid. Ayan. So, ipakita ko lang sa inyo mga kapatid. So, ito naman po kapatid, kung nakikita nyo po ito po yung nakadamit ng yellow.
Ayan, yung dalawa man lang po ay na-experience na po nila kung paano makapag-process po para kung paano pa makapag-verify po ng kontrata. Ayan, tinuturuan po nila kasi bagong dating lang po yan mga kapatid. So, didi-discuss nila kung ano yung mga requirements. Ayan, sabi ko nga, i-discuss ko mamaya yung mga requirements. Ayan, so ang bait ni kapatid yung nakapink kasi binibigyan siya ng parang addendum at ay narinig ko sa mga domestic helpers. So, ayan. Lumapit naman po yung driver ni kapatid Yellow. Ayan. So, si kapatid Yellow, itong mga nakapink, they are working po as a domestic helpers po, as a katulong po mga kapatid. Ayan, so tingnan natin na mga ginagawa nila. Yan, tinuturuan po siya po mga kapatid. So, di ba, ang dami-daming mga dokumento po. So, please ensure po na lahat ng mga dokumento ay kompleto po para hindi tayo paulit-ulit na pumunta dito sa embassy po, dito sa Dubai. Ayan. So, ito na, palapit po kami sa loob. So, dito kami sa harapan po, malapit na po kami mga kapatid. So, ayan, mga kasama ko na nakapila. So, tawag sila ng Subscribe na din kayo, guys. One for all for all. Bayanihan. So ito ang checklist of requirements for individual contract verification for domestic workers. Number 1, UAE Domestic Labor Contract, POEA Standard Employment Contract, whichever is applicable, with minimum basic wage of 1,500 dirhams per month, July signed by the employer and the worker, 2 copies. For those whose basic salary falls below 1,500 per month, please request your employer to have the contract amended at any Tadbir Center. 2 kopya ng UAE Domestic Labor Contract or POEA Standard Employment Contract, alinman ang tamang dokumento para sa iyo na may minimum basic wage of 1,500 dirhams kada buwan at permado ng employer at ang worker. Para sa workers na mas mababa sa 1,500 dirhams ang nakalagay na basic wage sa kontrata kada buwan, i-request po ang yung employer na ipaayos ang kontrata sa kahit na aling Tadbir Center. Number 2, addendum to the employment contract, 2 copies. Number 3, valid passport of the worker, 2 copies. And number 4, valid visa of the worker, 2 copies. New Emirate ID of the worker, 2 copies po. Yun lamang po mga kapatid. So, checklist of requirements for individual contract verifications for skilled company-sponsored workers. Dito naman tayo mga kapatid sa mga skilled workers. So, number 1, new and valid employment contract which corresponds to the worker's visa duly signed by the employer in the worker, 2 copies. Number 2, valid passport of the worker, 2 copies. Number 3, valid visa of the worker, 2 copies. And new Emirates ID of the worker, pink, 2 copies. Number 4, any proof of current employment, 2 copies as follows. Current certificate of employment July stamped and signed by the employer, valid company ID, recent payslip July stamped and signed by the employer, labor card, new Emirates ID, pink, and additional documents which may be required with 2 copies. Salary certificate for workers which basic wage falling below the minimum standard set by the POAA USD 400 or 1,500 dirhams per month, a salary certificate indicating the basic wage and the total salaries and allowances being received per month by the worker, duly stamped and signed by the employer, will be required. Letter B,
Company explanation letter. For workers whose position designation are different on the contract, visa in the additional proof of employment, an explanation letter from the employer clarifying the discrepancies will be required. Letter C. Proof of a company's relationship. For workers whose company name indicated in the contract is different from that on the visa or the additional proof of employment, any document showing the relationship between the company names will be required, such as old and new trade licenses with same license number, memorandum of incorporation or change of name, explanation letter from the employer, etc. So note, mga kapatid, mga kababayan, for representatives submitting documents on behalf of the worker, sponsor an appropriate authorization letter and copy of the emerge ID of the representative will be required. So yan lamang po mga kapatid ang requirements po mga kapatid. So ensure po na mai-photocopy po natin ng tigda 2 copies po mga kapatid. So yun lang. Basta gawin nyo po lang po yung mga requirements. I-follow nyo po, wala na pong problema. Okay, so yun. Basta please lang po, i-photocopy nyo po kasi mahal po ang photocopy po sa embassy po. So, yan po. Maraming salamat po mga kapatid and thank you so much. Any questions po, please feel free to ask po mga kapatid. Ang aking Facebook page, Alejandro Herrera. Maraming salamat po mga kapatid.